So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay may makasama joke. May makasama Ano di ay? May makakasama po tayo ngayon na isang bata na gahig ulo. Tawagan natin siya ngayon guys at ipakilala natin sa inyo. So, Shannon! Be! Imo ni Bia! Be! Wait lang, ako nagitawag guys. Nandun ako sa kong room. Kaya na relax. It's time to sleep. I'm going to sleep, you know. Nara, gabi na sa kabadlungon guys. Yung ngalan is si Shannon. Shahana Grace Jagro. Inahay. Sige, pangasabi sila kay badlungon sila. Sige, kasabi sila. Sige. Sige na. Sige, ina nga. Hi, ina. Hi guys, ina sila. Sige na, mapag-hi po sila, ano? Hi guys, ako din si Shannon. Mamana siya guys, no? Support kayo, sali kasi ito. Support kayo niya siya guys. Super sipat. Diba? Abig yung sige dool guys. Nakuha man din t-shirt, kina-design eh. Hi baby! Gamay-gamay man ha. Pero parang niya siya guys. Badlungon man guys. Muna lang, pag umangkon ako niya siya guys ha. Anak niya sa kong sister. So, mana lang po, na may baby there with. Pag-hi na, B? Pag-hi ba? Nga, hi guys. Hi guys. Nagkalaway-laway ang bato. Yok. Sabi. Hi guys. Welcome to Tito's Vlog. Ano ko na ko eh. Natawang feel guys. Nawag guys. Ano siya guys. Mana sa ang batang badlungo. Kasi lang iyang ibit-bit mo. Kapag pupusin siya sa mong mama guys. Sige, panugdo guys. Ano man ka? Magbabay na ka? Bye-bye. 1 years old and 5 months pa nito guys ha. Manandito siya matira guys. Kaya maulaw siya guys. Ayan guys, kay badlong-badlongon siya nang hihilak-hilak. Bye-bye. Kiss ka dito, kiss. Pag-friend kiss, B. Fly kiss. Bye-bye. Muna ito siya guys, no? Muna ko kumangkan niya. Ay, madungan siya ito guys. Oh my god. Laban. Nakasama karon guys. Si mama ang ibabag kong sister kay kanang kuan man good guys. Magulang ko siya nanganak ba kay masundan mo siya oy mamong good ning kuan good. Wagas kay makaana-ana so wala ko expect ba nga masundan siya kay pero kanang ana-ana makabugon maka di ba diya. Di ba kaya mga ana-ana kay pwede kami agad. Isa oy kanang yan, at siya nga busy. Pero ito siya mga good guys. No, so, ang mga good ato is lalaki na. So, okay na din na siya sundan siya, pero dugay-dugay pa guys. Kaya nga, no, lalaki naman, basta sa babae na po ang magulang. So, okay na kayo ito siya. Kapag sa ako lang to, hindi ako sundan. Pero sila man to. So, mutabang naman tag. Kailangan tabang, ana. So, muna ito siya guys. So, gabi lang karon guys sa ang oras sa model karon guys kay mga alas 7 na siya guys. So, sa gabi is so it's time to sleep na pero
Guys, nako-upload sa kong YouTube sa akong video ba. Isa ka video ten. Wala siya na human kay hiri yung signal, so nag-an siya, gaan pa siya, kulat siya ang signal, so na-stranded sa akong cellphone guys, no, so wala pa rin siya, hindi pa siya ninyo makita. About to siya sa Fiesta ninang magod ko at mga time. Sure. So share ko lang. Ganda po ang bata guys. Balik na po din. Ano ba? Ay. Mama ganda siya guys. Kaya mabalik-balik. Then mula ka na po. Balik na po. Muna siya guys. Hi. Hala. Be. Hi. Ang sikon diya. Hala tito be. Mula ka na po siya guys. Muna siya guys. Mubalik, mula ka na po, balik na ka na po. Meron ba nagsiya? Nagulat ka nga mabalik siya, pagkatagad mula ka na po siya. Okay. Pero ba siya? Hugot tayo. So, tingin lang siya, before ko matulog, anong gusto niyo, mag-good night, mag-update. So, meron akong higaanan ay guys, char. Sige lang, update sa room. Ako na ka ng room, bantog, bantog, siya guys, bantog green siya o mga lights na siguro, mga kahit reflection siya sa cellophane. Kaya cellophane mga is green, diba? Nakikita mo siguro ko nga ba? Diba? Nakikita mo green. So, don't mind the sinabit yung mga ako ng mga katulad akong kanang gipang sabit ni jacket nga calzones is katulad ng gisuot sa ko ang pagninang. Ang kaning karton, ako ng mga sanina, yung sabi sa portahan, kaya ay mga white, trapo na ko na, char. Trapo sa dili trapo sa, dili trapo sa, pablo ko sa mga gano'n na, bad cake. Kaya siya, gamit sa Picas Quarto, pambuto na ako, dili kayo medyo suot sa Picas Quarto, so, manood ba ito lagi sa Picas yung mga char. Pa yung mga vlog sa baba, mga meeting, tsaka wala na po siya guys. So, before tayo mag-goodbye, please don't forget to like this video and share para mas marami ang makatingin, and then don't forget to comment, and kung gusto yung magpa-shoutout din kayo sa video na to, and gamitin nyo ang hashtag #UpawNaBayot para mas manotice kayo kasi marami-rami na yung mga viewers ko dyan. So, mahirap na kayong hanapin guys. So, dapat may hashtag talaga guys. Kapag walang hashtag, no shout out. Ito ang inyong bayot. Charis. Dayon, please subscribe to my YouTube channel. Sana naman, Day, tulungan nyo naman ako, Day, para, yun na, diba? Magtulungan tayo hanggang sa dulo ng walang hanggan. Char. And then, please click the notification bell para maging updated kayo sa mga video na i-upload ko pa, at para sa mga next video ko rin ay magkita-kita tayo. So, ako lang naman ang hanap-hanapin ng mga babae kasi guwapa na ba yun. Kaya joke lang, joke dito ha, basta baka mga na po siya guys, balik na po siya guys, mula ka, balik kita na siya guys, natapad na siya ka tito. Mono siya si Shahana Gray. Hi kiss so sorry kay guys ha, kay mang good na mong baby oy kanang giubo tas gisipon ba luoy man yung mong baby good oy kay wala pay mama, wala pay papa, lola rag lolo ang nagbantay. Actually guys, baby man siya nga baby guys, nga bata guys, pero ang anak niya guys kasi pabadlong guys, dili mo bias yung unahan guys. So, akong mama, yan ang pong mama kay ayong itawag kay mama. Mahal po siya dito guys. Kasi mama, gito niya siya kaya magmama na po siya. No? So, muna siya si Shahana Gray. Actually guys, manang Shahana Gray ang pangalan kay pagpanganak niya December 28 siya anak. Mo po tayo pagkadaogan ni Catriona Gray. So, muna ang na-agree ang last. O, malaka na po siya guys, no?
muna siya, mulakaw, mabalik na food, mulakaw na food sila yan sa nagpadayon. Ang man kabe. Masa na maghihimo ni mo? Uy. Hala, kisa mo na nga bata. Hala, ama ka na lang ta. Hala. Kisa mo na siya. Kisa na bata. Kiss. Bapa mana oy. Naulaw ay. Sip on eh. Ano na gibit-bit be? Ha? Nanti Elvis pa. Sama na yun guys. So shout out kay kay Max Drop TV. Ayan siya. At kang pakpak naman dyan, pakpak. At kay Rubin Villasan. Pakpak. Bye-bye. So you know na, don't forget to like, share, and comment. And please subscribe to my YouTube channel. And click the notification bell para mag-updated kayo sa aking video. Sorry kaya kung gitawag guys. Come on! Bye-bye! Ano? Siya dili siya. Bye-bye!